version ng mga Pilipino sa paella ng Spain. Pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Magandang araw mga kakusina. Kumusta na kayo? Nakapagluto na ba kayo sa mga recipes na ginawa natin? Kung may suggestion po kayo, isulat lang ninyo sa ating comment section. Ang gagawin nating recipe ngayon ay pang-amusal. Alam naman natin po na importante sa tao, sa atin, ang breakfast kasi matagal tayong hindi kumakain sa buong magdamag. So sa morning, kailangan you have to take something, no? Pero ito pong recipe ito, maaari nating breakfast, maaaring brunch, maaaring kahit anong oras nating isa-serve, maaari po siya. Ito ay ang revuelto at yung single nasi. Single nasi ay sinangag na kanin, fried rice sa English. Para sa ingredients natin, meron tayong giniling na baboy, maaaring beef kung anong gusto natin. Meron tayong kalamansi, konting ham, iklog, bawang sibuyas, patatas, carrots, at saka gisantes. Igisa na natin ang ating ground pork. Maglalagay tayo ng bawang. Ating sibuyas, ilalagay ko na itong ating patatas para mapirito ng konti. Ating carrots. Dagdagan ko ng konting oil. Ilalagay ko na rin ang ating giniling na baboy. Para lang po tayong nagluluto ng torta. Pag naalis na po itong pinkish color niya, lagyan natin ng kalamansi o dayap. Ang mga resipeng ginagawa po natin dito sa ating kusina, yan din po ang ginuluto namin pag dumarating kayo dito sa bahay. Kaya ngayon pong pandemic, kahit hindi tayo nagkikita, pag po linuto ninyo ito, para na rin po kayong nandito sa bahay. Maaari na po tayong maglagay ng kalamansi o dayap.
Mga 3 o 4 na piraso. Tama na po. Maaari din po kayo maglagay ng konting salt, pepper, at konting soy sauce para po hindi siya maputla ang itsura. Lagyan po natin siyang konting water. Mga 1/4 cup po. Tsaka po natin siya pakuluan ng mga 4 to 5 minutes para maalis na po yung sabaw-sabaw, para maging dry. Po, almost dry na siya. Lalagay na natin yung ating guisantes. Yung ating bell pepper. At yung ating ham. Tsaka po tayo mag-beat ng 2 hanggang 3 itlog. Maglalagay na ako ng 3. Kung marami po kayong bisita, dagdagan ninyo. Parang extender. Pero since pambahay lang po, 3 na lang itlog ang lalagay ko. Ang iba po, linalagay muna nila yung iklog, tatanggalin nila ito, at saka nila, pag nakalagay na yung scramble na egg dyan, lalagay na nila itong palaman, itong ating revuelto, yung torta. Pero sa atin po, simplified nga lang, inalo-halo ko na lang siya. Ito po, papatayin ko na, magpi-plating na tayo.
Gagawin naman po natin ngayon ang ating single nasi o kaya fried rice. Mga ingredients natin, yung lumang kanin, bawang, dahon ng sibuyas, longganisa, tsaka iklog. Gagawin ko muna po ang scrambled eggs, no? 3 ang gagamitin natin. Lagyan natin konting salt. Prituhin na natin ang ating iklog. Scrambled egg. Lalagay ko na po yung nabit nating 3 iklog. Huwag po masyadong luto para hindi siya matigas pag kinain mo. Okay na po siya. Tabi muna natin siya. Sa Kapampangan, manyang leta na. Sasangag na tayo. Lagay ko na yung ating bawang. I-brown natin konti, pero huwag natin sunugin. Slightly brown lang po. Tsaka natin ilagay yung ating kanin. Durugin po natin siya hanggang malakas pa yung sound niya. Sabayan natin, continue po natin siyang durug-durugin. Ang gusto sabihin nun, meron pa siyang, basa-basa pa siya, meron pa siyang lubig. Basa pa siya. Yung iba gusto nila yung may tutong sa ilalim, mas masarap daw. Nasa sa atin na lang po kung ano gusto natin. Maglalagay na ako ng kalahati ng ating longganisa. Tsaka yung ating dahon ng sibuyas.
Maglagay po tayo ng konting soy sauce kung gusto nating hindi siya puti-puti para may color ng konti. Ayan. Maglagay po tayo ng itlog, yung scrambled egg natin. Kalahati rin. Ito po, almost done na siya. Lalagay ko na po ang remaining ingredients. Yung ganisa. Ito po, tapos na yung ating single nasi. Ito na mga kakusina, tapos na ang ating revuelto at saka ang ating single nasi. Bagay ito sa almusal. Sa ibang occasion, fiesta, birthday, maaari natin ihanda ito. Kaya mga kakusina, kumain na tayo at tikman ang revuelto at ang single nasi prepared from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!